Now, let's answer question from random post at ito ay post ni Ma'am Ashley Nicole dito sa Philippine Civil Service Review for All. Kung napapansin nyo, iba kasi itong gamit natin sa nakasanayan na natin. So, yung dati, naka-upload na tayo dito sa unang upload niya. I mean, yung unang tanong dito, yung unang picture dito. At meron tayong mga kopya din nito. Lahat ito ay meron din tayong kopya, which is na share na natin mismo sa files sa grupo natin dito sa Philippine Civil Service Review for All. Itong mga abstract na ito. At ito namang iba ay nagawa na rin natin ng tutorial video. So sa video ito, dito tayo sa which figure is the odd one out. Dito na tayo, basahin muna natin which figure is the odd one out. Ngayon, ang ibig sabihin yan kung saan dyan ang naiiba. Doon muna tayo sa obvious na naiba. Napapansin niyo ba ito? Magkasunod siya na ito ay nasa left, nasa right. Magkasunod siya nasa left at nasa right. Dito naman ay nasa right ito at nasa left ito. Pero ito ay nasa left at right at ito naman nasa left at right. Ito yung obvious na naiba, kaya yan na yung sagot. Ano pa ba ang pwede nating pakialaman dito? Meron pa itong small box na ito na merong line sa gitna. Itong small box na ito na merong line sa gitna. Small box na mayroong line sa gitna. At itong letter C, yung small box na may line sa gitna, nasaan ba siya? Itong tatlong ito, itong tatlo, ay magkasunod. Obvious na ito lang ang hindi pareho. Kaya letter C ang tamang sagot. Thank you for watching at abangan yung mga future videos natin. Pagpasensyahan nyo na muna itong nagawa nating tutorial video today ay ito mismo at yung previous na na-upload na natin kasi naninibago lang ako. Hindi ito yung nakasanayan kasi natin. Thank you and God bless.